Gusto nila ito. There. What's a baby dog? Roy, baby. I want the black one. Dito split. Pag marami na sila, di ba nagnanak-anak na, pinilalaroan na. Marami man. Laruan na. Oh, baby ducks. It's a baby dog. There's no poop in there, right? Tito? Yes. Sisidi sila eh. Yan ang ano ng tubig. Kanina, lamig-lamig eh. Kaya natakot siguro sila kanina. Splash on it. Kasi grabe sila.